Nay, mga antayon, mga angkel, mga antay, itira tayo malina. Bupaluwing, iti menu itata. Hello, angkel! Hello, antay! Pak! Apo, ulay kan daw. Agmayat ka talaga. Agmayat ni Mr. Danay. Ukas na kung sugatan. Nay, agsilatay manay iti bupaluwing. Nay, bupaluwing ako na. Gangang payak mo ti manaw. Kasano nagbaling nga bupalo ta payak ti manaw. Gamay. Tapos, adanay, Mang Tomas. Pauunay manay. Ang grakatakte nga talaga sa nga. Pero may, kinakan tayo ah. Jetong. Ano mo? Iwas lang, may. Paunay ka? May sana nga gitnan. May sana mursay. Kasi lang dyan agsukat siya. Kapali lang talaga kasweldo. Nakikita nyo ah. Kasi di man, di bumaluwing. May sala ang subo. Diyan. Ano nga yun? Tama. Kaya. Ang sarap. Ang sarap. Ang tarmay. Nay. Parang naiiwas na. Woohoo! Ang ganda ba si dito? Napoy. Mang Tomas. Nay. Una yun. Nay. Nakagaw. Perfect combination mga auntie, dito yung mga tunga, nakayo. Dito medyo adat na ito, ag-ginlaban dahil medyo nasalit ginlap ka dito yun eh. Pauna ka. Sabi ko, mo na kabay na. Ibukbuk ka yun. Ang may akala ka. Ramay? Nay, kaso di professional ang mga tip, paluwing. Professional ako, kung first time ko ah. Nay. Pangalan, di ba? Salang. Pauna ka? Panay, kastulo sa una talaga. Hindi takmat. Anak ko na gumagalan sa sapatos sa tangabulan. Ang kusap pelak makan. Para next month maning. Una ka dyan. Permen. Parang nagugutom na. Limas po. Ang sarap. Yummy. Pauna ka. Pero nila kayo. Hang ko yung immunity ko, bagay ko. Ano? Nakita Pilipinas, nakita yung adjason. Kung nakita na, malakot na ka, sakti ka adjason. Wala ko mamuti, makan namin na kahit kau. Di ba? Sarap.
Normal. Namuna na naghilat ni Mang Tomas. Nakahingilat ni Mang Tomas dito, abroad, pauna yan. Ano yung pinagalang ko ito? Bali $8. Kung ano $8 yun, my God. Kasunod pa tagasok. Dapat talo. Ano nga yung mukbang? Hindi mas na kayo. Men. Dahil ibupaluin ta, ay wala, all restaurant sa Great Dessert, ibupaluin ta na yan. Pilipinas. Dito, ginatang ko, ako yung pilikulatan. Oo nga yun. Sod man na. Nakayo naman ang tirabi eh. Nga, kanan nyo. 3 hours, 3 to 4 hours, sabi ko magkaro, palpakin nga na rin. May magkaro, kanan nyo, basta palpakin nga na rin. Hindi na, duduhin pa kanala na apo, pero sa Spenos, atake na, tamaturog na takos. Hanga, ginanadya na da. Buksid da, hindi mapalpaan. Puunin yung mas nan. Huwag malang ang ang tuman meron talagang biratay. Mukbang dati, mukbang. Ang look mo, saan nga dinawa saya? Bagay makita niya, dako na yung musik ko. Huling kagak. Up, paunin natin.